So ayan nga guys, for today's video ay papunta na naman tayo ng Laguna. Siyempre alam nyo na, joyride tayo pag may time. Hindi yung puro lang tayo nakamukmuk sa bahay o kaya puro trabaho. Siyempre mas maganda yung i-relax mo rin naman yung sarili mo, di ba? Mas maganda yung refresh ba, katulad ng mga tanawin na ganito. Napakaganda no guys, tingnan nyo guys oh. So alam nyo guys, ang bayan ng Laguna ay marami din dito mga tourist spot, tourist destination. Kaya kung makikita mo yung mga nakaraang vlog ko, ay napakaganda ng mga tanawin. At siyempre para updated ka sa mga ina-upload ko ng mga video, ay siyempre huwag mong kalimutan mag-follow. At siyempre subscribe, like, share, and comment. Para pa ipakita rin natin sa kanila na okay ang bayan natin. So ayun nga guys, medyo malapit na tayo sa bayan ng Lagunoy. So meron pala ako dyan nakita na na Ferris wheel na peryahan. So wala lang, naisabi ko lang kasi para makita nyo naman, diba? Kasi alam ko naman na kahit sino naman, lalo kung meron kayo mga kasama na mga anak nyo, siyempre may enjoy sa mga ganyan ng mga tanawin, diba? So ayun nga pala guys, medyo tamang joyride lang pala tayo papunta na Lagunoy kasi meron lang tayong inaasikaso, meron lang tayong katransaksyon na taga Lagunoy, kaya siyempre ibinidyo ko na rin yung papunta ng Lagunoy para makita nyo naman ang ganda ng mga tanawin dito, di ba? Dito pa lang sa kalsada na to, makikita nyo naman, di ba? Oh, ang ganda. Alam nyo guys, yung bayan ng Lagunoy, yan, papunta yan sa kabundukan kung pupunta yung pinakadulo niyan, kaya napakaganda ng lugar na to guys. Marami dito mga tourist spot. So ayun nga guys, may dagdag ko pala sa inyo guys. Dito pala sa bayan ng Lagunoy, dito nyo makikita yung pinakamalaking Walis Tambo Festival. Yun ang sinasabi na Samhod Festival, kung sa Bicol Samhod, pero sa Tagalog Walis Tambo. Kaya dito guys, yan ginaganap lang guys sa bayan ng Lagunoy. Kaya ito na guys, medyo malapit na tayo sa bayan ng Lagunoy. So stay tuned. So abang-abangan nyo na lang guys, follow and like and share na lang guys para lagi kayong updated sa mga susunod na vlog ko guys. So drive safe. Yeah, you got that yummy, that yum.